wala akong pangako na hindi ko natupad isip yung exact. Nangako ako na free tuition. Nandyan na ang batas. Nangako ako na free universal healthcare. Pirmado ko na ang batas. Oras natin mga kapatid, 7:11, bawat balita may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutunto ng totoo? Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiqui Vergel. Ako naman si Jove Francisco. Dito, bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako po si Cheryl Cosim. Nagkatutok kayo sa 1PH kung saan tuloy-tuloy pa rin po ang ating coverage sa ikaapat na SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tayo po'y napapanood sa Signal Channel 6. Live rin po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment, like at i-share nyo na po yan mga kapatid. Narito na ang headlines ngayong Lunes, ika-22 ng Hulyo. Ikaapat na SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte na delay ng 1 oras dahil daw sa sama ng panahon. Mga kilos protesta kasabay ng SONA ng Pangulo, sumentro sa kontrobersiya ng West Philippine Sea at China. At sa wakas, natapos na ang mahabang prosesyon. Taguig Congressman Peter Cayetano opisyal ng iniluklok bilang Speaker of the House ng 18th Congress, habang Senate President Tito Soto na natili sa pwesto. Sa iba pang balita, matapos pataubin si Keith Thurman kahapon, pambansang kamao Manny Pacquiao wala pa raw balak mag-retiro. Sa ating balitang nakaka-good vibes, tinaguriang galawang chavit video trending sa social media. Dating Ilocos Sur Governor nakatulog daw at muntik mahulog kay Miss Universe 2019 Catriona Gray. At balikan natin ang tila pagrampa sa kamera ng mga personalidad kanina sa SONA ni Pangulong Duterte. Mga kapatid, oras po natin, 7:13, narito na ang detalye ng ating headlines. Mga 1.5 oras inabot po ang ikaapat na State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Natapos si Pangulong Duterte sa kanyang speech ng 6:49 p.m. Late din ang Pangulo sa batasan pambansa ng 1 oras. Nakatakda siyang magbigay ng SONA ng alas 4 ng hapon. Pero lumapag ang presidential helicopter ng 4:53 p.m. Ang rason raw po dahil sa masamang panahon. Sumentro ang kanyang SONA sa paglaban sa illegal na droga at katiwalian. Pero tinupad niya ang kanyang pangako na gagamitin niya ang SONA para pag-usapan ang issue sa West Philippine Sea. Para magbigay pa ng dagdag na detalye sa SONA, magkakapanayam natin sa linya ng telepono si Philippine Star Associate Editor Marichu Villanueva. Magandang gabi po sa inyo, Miss Ichu. Magandang gabi, Jovi and Cheryl and Chiqui. Hello. Evening. Opo. So ano po ba ang mga bago niyang pangako sa kanyang SONA? Marami akong nabilang, nag-take down notes ako. Yes. At least mga 20 bills ang kanyang na-cite. And ang pinaka-importanting mga na-cite niya doon sa 20 bills, restoring death penalty for illegal drugs and plunder. Yes, yes. Postpone the barangay and SK elections. Yes. Magna Carta for barangay. Creation of nationwide malasakit centers. Pet bill to ni Bongo Yes. Creation of Department of Overseas Filipino Workers. Creation of Department of Disaster Resilience. Creation of Water Resources Protection. Tapos a new round of salary stabilization law for government personnel, including public school teachers and nurses. Tapos yung national land use na hindi maipasa-pasa, ilang kongreso na yan. At trabaho bill. Tapos increase in excise tax on tobacco and alcoholic products. Tapos, ang nakakatawa pa dito, mayroon mga creations ng bagong departments, di ba? Mga tatlo yun. Yes. Pero, in-endorse din niya yung right sizing of national government bill. Yes. Para di para yakang magkaibang yun, di ba?
Di ba, Jovi? Oo. Tapos inulit niya yung National Valuation of Property Bill sa patong napakatagal ng ilang kongreso na pinipilit na ipasa, hindi maipasa. Tapos yung Trust Fund for Coconut Levy Fund na binito niya, remember? Tapos ngayon, refile na naman. Revival of ROTC on grades 11 and 12 and amendments to the Human Security Act. So far, yun ang note ko. Yung iba mga minor na lang. Minor lang, katulad nga nung National Academy of Sports para sa mga high school students. Yung mga ganyan. Napansin mo ba, yung tungkol doon sa, actually tinatanong ko sa mga business reporters kanina joke ba yung kay Joke no tsaka Dominguez na mga salita niya o talaga pabiro na si Joke na walang pera. tinapon doon sa Bangko Sentral. At fiscal and monetary discipline yung yes. pinopromote. So, kaya nga bumuti yung economy natin. So, parang pinagyayabang, parang backhanded slap. Diba? Na maganda nga, diba sinabi sa simula, maganda economy natin. Yes. Bakit ba gumanda economy natin? Kasi prudent yung monetary and fiscal policies na pinopursue ng mga officials na to na binanggit niya, katulad Finance Secretary Carlos Dominguez and Budget Secretary Ben Jokno. Nasabi nga niya, kaya yan tinanggal ko, nilagay ko sa BSP. At remember, ang BSP, yan ang chief monetary policy making body natin. Diba, Job? Yes. Ano lang I'm sure marami pang mas malaki pero merong part doon tungkol sa junta na parang ang reaksyon ng ilan ay parang is he taunting the military na parang sige gawin niyo to or something or mali yung basa ng ilan sa mga observers doon Itsu. Alam mo, Joby, lagi sinasabi ni Pangulong Duterte yan. Ewan ko bakit nag-i-issue pa yan. Lagi naman sinasabi. Yung I'm not afraid. I'm not afraid of the military. There's nothing new about it Every instance na medyo related ang topic sa mga military at police, lagi niyang binabanggit yan. Ang takal na, parang silang plaka na nga sa presidente, di ba? Yes. Bakit nagiging issue pa nila yan? I don't know what this reaction coming from. Okay. Hindi, parang sila, nangangamba daw sila, baka daw biglang ikudit na daw ang presidente. Pero tila handa naman ang Pangulo, di ba sabi niya, kung gusto niyo kayo rito, di kayo rito. Di ba? Di ba? Sabi, I'm ready to pero wag mong kalimutan, Joey, sinabi niya, I will continue to fight up to the end of my term. Yes, sinabi niya. Opening niya yun. Diba? Okay. Diba, fighting words din naman yun. Yeah. Naku. So, parang mga contradiction in terms yung mga Yes. nasa ni Pangulo Teka, eto concern ito ng mga lakotserong tulad ko. Ito mga katabi ko rito. Yes. Hanggang 12 midnight na lang daw ang mga establishments ang gusto ng Pangulo. Patay yata ang mga gimikero. Pati jukebox hanggang 8 p.m. Pero mga negosyo yan na maapektuhan. Negosyo. Kasi Davao City model ang sinasabi ni Pangulo, the model. diba? Yes. Hindi rin... Sabi nga niya, yung anak niya, di ba, si Mayor Saro, sabi, binabaan pa lalo, kaya malupit yung anak niya, di ba, sabi niya? Sabi mo nga ay nandoon yung 20 bills na titignan natin kung ito talaga ay may ipapasa lalo na't nasa kanya ang suporta ng 2 kongreso. Pero naroon din ang inaasahan na issue sa West Philippine Sea. Oo nga. Sinabi niya ni Pangulo kanina na baka yung pangako niya, i-educate nga daw niya yung mga kritiko niya about the West Philippine Sea. Kaya medyo, at may mga foreign dignitaries doon sa audience doon kanina. They were waiting, Kaya mapapansin mo, medyo tinagalog na niya, di ba? Tama. Tama ka, Itsu, para diba? tayo na lang. Tayo na magkaintindihan dito. Pero yun na nga. Itsu, Cheryl, sabi, binuksan mo na yung topic nung West Philippine Sea. People were really waiting for to be schooled or at least mapaliwanagan tungkol doon. Pero karamihan na sinabi niya doon, nasabi niya na di ba? Correct. Yung not ready for war, tas yung meeting with Sea, kung ano nangyari doon. He'll do it in a peaceful way. Yes, mga ganyan. Parang nasabi niya lahat naman yun. At sinabi niya pa, nandoon yung assurance na before matapos ang kanyang term, we will sit on this and we will talk. Sila ni President Xi Jinping daw. Oo nga. Parang yung usapan natin ngayon, may kasabay ako nung narinig dito sa telepono.
Oo nga, no? Parang meron kaming kaduet bigla. Itsu. Okay, kung anuhin na lang natin, siguro i-rate na lang natin, Miss Ichu, dun sa inaasahan ni laman, balanse ba, 1 to 10? Oo, sa dami ng SONA? na-cover na Itsu na SONA. sa dami. ha? Oo. Ano ang iyong grade? Ano ang sa tingin mo? And ang with 10 as the best grade. Yes. Oh. So I will mga 8 kasi it's much improved before dahil naabot tayo ng 2 oras at least ngayon 1.5 hours lang. At wala na masyado siyang mga hyperbole at exaggeration. At mukhang seryoso na si Pangulo ngayon sa kanyang mga pronouncement. Marami ang naka-appreciate doon sa ending Yung kanyang mga parting shots, yung kanyang goal for the next 3 years, na I dream of glowing days ahead of all of us, a country na okay daw yung pamumuhay, better Philippines. So parang at least may positivity, sa dulo. Yes. Parang may hope, expression of hope. Yes. Sinasabi niya, makakaahon tayo dito if we only fight the demon among us. Parang we are our own enemy. Yeah, sabi niya. May We quotable are our quotes own siyang ganyan. demon. So, humihingi siya ng tulong Aha. sa Kongreso at biniro pa niya, di ba, Jove, na pag nagkaroon ng big one biniro niya, baka daw sa Kongreso mangyari yung big one at Oo nandun nga ng daw. lahat. Para Oo sabay-sabay na nga. sila lahat. Pabiro, pero may, di ba, merong pregnant with meaning. Yes. Kasi pag-usapan niya about corruption nga, yung mga vested interest, at yung mga hinihid ang kanyang appeals na stop the corruption. Di ba? Kaya para mabigyan ng pag-asa mga Pilipino. Naku, we could talk about this for the entire hour, but we're running out of time, Miss Ichu. Thank you for joining us. And later, Thank we're gonna be you, Ren. joined also by 2 analysts to Nice. discuss the SONA. Maraming salamat, Miss Ichu. Thank you, Cheryl, thank you. Jove, Thank Chiqui. you. Bye-bye. Thank you. All right, Ayan na mga nga. kapatid. At okay. Yun Meron nga lang po. akong hindi nagustuhan ng konti. Let's ask na kasi our analyst to come in para Meron lang akong papasok-pasok dyan. Okay naman yung Arvic. I mean, sabi ko nga yung kanyang mga goals sa dulo. I really appreciate that kasi that's yung pledge and commitment yung sinabi niya doon. Hindi ko lang appreciate. Sinasabi ko kay Chiqui, magkatabi kami kanina sa coverage nito Sinabi ko na, may mga jokes na naman to ko sa mga babae sa Oo, Boracay. ayan na naman. Hindi na naman napigilan ni Presidente. Yung parang iniisip ko, parang kahit wala na yun kasi Boracay as it is a good accomplishment, Yes. peg, for his Minsan talaga SONA pag nadadala siya ng nalulugmok Okay na napupunta sa iba Kaya kasi nga. usapin Ang ganda ng ipagmalaki na Boracay is really okay na, di ba? So, bilang, the girls are waiting something. Sabi ko, ano ba yun? Para naliko tayo doon. Ito nga, mas detalyihin natin yan. Yung ito nga pong nakalipas itong pang-apat na SONA ni Pangulo. Sa pagbabalik po ng Sa Totoo Lang, sasamahan na po tayo ng mga eksperto para talakayin po ang iba't ibang issue na nabanggit nga po sa SONA kanina. Dito lamang po kayo, wag kayong Yung aalis. Okay.
Oras natin mga kapatid, 7:26. Kami po ay nagbabalik dito sa Totoo Lang. Sa puntong ito para po pag-usapan ang katatapos lamang po na State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama na po natin dito po sa studio ang ating dalawang eksperto at political analyst. Of course, kasama po natin si Professor Ramon Casiple and ang dating dean po ng Ateneo School of Government, Sir Tony Laviña, Dean Tony Laviña. Hello po. Thank you for joining us. Hello mga sir. Good evening, sirs. Ito yung pinakamasarap na usapan na kwentuhan. So, himay. Pumasok ang speech ni Pangulong Duterte ng 5:15, natapos siya ng 6:49, 1 hour 34 minutes. Double sa Okay. Dean Laviña, kung kayo po ang tatanungin yung overall na nilaman ng kanyang speech ng pangalawang SONA po ni Pangulong Duterte, ito po ba yung inyong inaasahan or may mga kulang, may mga sobra? Actually, mix. Ang isa sa description ko nga, medyo schizophrenic yung speech. Pag binabasa niya yung speech, positive, ang daming achievements, hopeful, kaya natin ito. Pero pag nag-adlib siya, parang pessimistic siya, parang grabe ang corruption, di ba? Including in the center of Congress itself, napaka-corrupt nyo, di ba? And parang wala talaga tayong magawa dito. Parang si-shift siya. And it's all throughout the speech, di ba? Although palagi naman yung ginagawa yan, yung babasa siya, nasa adlib siya, babasa siya, adlib siya, di ba? So, Naiiba lang yung tone. Tuloy, yes, parang so, hindi ako sure kung yung sa nakikinig, masasayahan ba, di ba? Ma-inspire ba na magandang nangyayari sa Pilipinas? Because there were enough things there na maganda nangyayari sa Pilipinas. I mean, environment, yung Boracay, nabanggit niya, yung economic reforms, nabanggit niya, yung ilang mga batasan, nabanggit niya naman lahat yun. The long list of things, di ba? Things na pwedeng mag-benefit sa yung mahirap. So, nandun naman yung lahat ng Pero what struck me more was yung pag-adlib. Because I guess, in my view, yun talaga yung kanyang nararamdaman. Diba? That's himself kasi hindi yan written by a speechwriter. And it struck me as parang pessimistic, parang exasperated. Yung ganun. Hindi ko kaya yun ay paraan niya, Dean Laviña, para maabot niya yung nasa Class DE. Yes. Para makababa siya. Politically effective yung speech kasi politically, basically sinasabi niya, lots of good things are happening dahil yan sa akin. Lots of bad things are happening because of the past. And then, feel ko yan. I feel that with you. Di ba? Ibig sabihin, so when people say, ang korap ng gobyerno, hindi lang sasabihin, hindi na makagalit kay Duterte. Si mismo nga Duterte nagsabi, korap ang gobyerno. Di ba? Diba, sabi ni Duterte, sampalin natin dapat, mag-skandalo dapat sa baba. Di ba? So that for sure politically is very very effective. Always been effective for the president. So, Tony, I get your point. Kasi ngayon ko lang naisip kasi kanina sabi ko kay Itsu while we were talking to the editor of Philippine Star. Sabi namin na maganda yung dulo because it was really positive, empowering, yung pledge and commitment, better Philippines, dream of growing days ahead of our country. Written by a speechwriter. Okay yun, Bas biglang liliko sa adlib na tingnan nyo, 3 years, if I can. Parang biglang bababasa ganun. I will keep on fighting, di ba? I mean, up to the end, I will keep on fighting. So, nandoon yung, kaya schizophrenic yung ang tawag ko na schizophrenic kasi parang there were 2 Dutertes, di ba? And there were 2 Philippines that were being described. 2 governments were being described, di ba? And and I think mas yung pangalawa ang nagtatahi sa lahat na parang hindi siya. Yung negative. The West Philippine Sea, kasama yun sa inaasahan at nabanggit nga niya. Was it more of yung pagle-lecture or hindi naman ganun ang dating? Una clear naman, at least for the first time, he was very clear na this is ours. Diba? Legally, this is ours. Basically, pinapaliwanag niya, kaya lang nga ang China, he gave that example of yung legal, palagi naman pag tuturo kami ng property, palagi sinasabi ng possession is everything, di ba? Since China has possession, parang we're limited on what we can do, di ba? Kino-contest naman yan with someone like
CJ, like Justice Carpio has shown na there are many other ways. We don't have to go to war with China to para maayos natin yung West Philippine Sea. But I'm not okay. Narinig ko yun before and I don't agree with the President's justification. But at least yung harm ng kanyang ginagawa was mitigated by his speech today. Because he was very explicit. Pero Dean, valid ba yung justification niya na traditional fishing rights? This is historical claim, actually, right? That particular part is probably the best part na hindi nila binabanggit noon. Ngayon ko lang siya narinig binabanggit because even in the arbitral decision, talagang nasabi yan, Vietnam, China, Philippines, di ba? Yung mga dagat na ito or traditional fisheries ground, di ba? So I think ang ating problema dyan is because our constitution prohibits, di ba? So kahit na in reality yan ang nangyayari, our president should never recognize that, di ba? Ibig sabihin, should never explicitly say pwede siya. Because the Constitution prohibits him from saying so. Pero can you clarify it for us po? Kasi ang sinasabi ng Presidente at you said yung UN clause nga is parang historical claim siya, di ba? Traditional fishing rights. Pero it was already awarded to us by through the UN arbitral ruling, di ba? Yeah. So it's kind of confusing. Hindi, but the award kasi says, the award actually says na sa fisheries, traditional fisheries ground siya ng tatlong bayan. Okay. So, actually, the award itself, sa tingin ko, pwede mo siyang i-justify kung bakit dapat yung tatlong bayan doon pwedeng mangisda, di ba? So, hindi ang issue ng West Philippine Sea, hindi yan an UNCLOS issue. Hindi yan an arbitral award issue. It's an issue of our Constitution. Kasi sa Constitution natin, nilagay natin na exclusive lang yan para sa mga Filipino. So that's why a president, a Congress cannot allow foreigners. Even if in reality, di ba, may foreigners doon. But our Constitution cannot say that, di ba? Pero importante yung ginawa ni Pangulo ngayon na explicitly sinabi niya. Kasi nakikita ko ngayon, ang worry kasi ng mga abogado, I'm almost sure Justice Carpio will praise the president for the language today, even if he disagrees. But ang sinasabi sa mga abogado, sige, okay na lang kung gusto mong makipagkaibigan sa China, di ba? Basta wag mo lang ibigay lahat sa China. Para yung future presidents have options. Importante yan, have options, di ba? Sa personal tingin ko, both President Aquino and President Duterte are wrong, di ba? We can be more balanced in our approach to China. I mean, than being an enemy or being a friend that gives everything, di ba? So, importante yun na sinabi niya na, okay, in fact, sinabi niya, babawiin ko yan at the end of the term, di ba? It doesn't matter to me kasi nasabi na niya yun. But at least future presidents can now say, pag sabihin si China, binigay na yan ni Duterte sa amin. Of course not. Na pwedeng sabihin Kakasabi lang ni Duterte dun sa SONA na this is ours. West Philippine Sea is ours, di ba? Et cetera. Importante yon. Sa akin, importante ginamit ni Pangulo West Philippine Sea. Kasi minsan hindi ginagamit West Philippine Sea, ha? South China Sea ang ginagamit niya. Yes. So that was very important na ginawa niya yon. So I think, on the West Philippine Sea issue, yung SONA actually nag-step back si Presidente sa lahat ng mga sinasabi niya before. And it has become more of a practical thing. Professor Casiple, your take on that? Well, first of all, may sinabi siya actually doon na bago. O hindi man bago, pero I think the first time may public siya na acknowledgement that we are actually negotiating with China. Yun yung effect ng independent foreign policy na changes, na we basically normalized relations. And then we agreed to negotiate with China not on West Philippine Sea, on South China Sea, meaning yung overall relations of the area. Ongoing yun, nakaapat na meeting na actually with Ambassador Chito Santa Romana as the lead negotiator. At ang alam ko, yung usapin, even the traditional fishing ground, even the reed bank, nandun yun sa agenda. At we issued a diplomatic protest on the incident, the maritime incident. Pasok yun sa agenda because of that. I mean, yun yung protocol.
Ang problem dito sa South China Sea actually, kasi nag-overlap yung claim natin eh. It's not only in the West Philippine Sea, kasi pati yung sa Spratly, involved yan. Ang China, when they signed the UNCLOS, put exceptions as part of their ratification process. Ano yon? Historic title. They did not recognize na yung UNCLOS, may provision kasi dyan eh, na ang historic title ay basically supplanted by the UNCLOS definition, EEC, etc. So, ang basis ng 9-dash line is basically historic title. Kupon-kupon pa, sabi nila. Nandyan na kami. Of course, that's their assertion. We don't believe that. And we in fact... Actually, and the UNCLOS actually, pinagbabawal yung ganong klaseng reservation. That's why nanalo tayo. Because sabi ng arbitral tribunal, you cannot make that reservation. By joining UNCLOS, you are actually agreeing to relinquish all your historic claims. Yeah, but the problem is their position. But we're saying now na doon po sa speech ni Pangulong Duterte ay it's good na naisama niya na ito at mas maiintindihan ng tao at nakikita yung posisyon ni Pangulong Duterte. Dito nga po sa kasi for the first time, sinasabi nga po doon sa mga survey, abay nasa bandang ibabayan, wala namang pakialam ang mga Pilipino dyan dati sa sovereignty ng West Philippine Sea. Now all of a sudden, it's on the top 4. Pang-apat po siya. So it's good that we heard something about it. Yeah, actually maganda yung sinabi niya. In-acknowledge niya yung arbitral decision. Yeah. Tinawag niya yung West Philippine Sea. In-acknowledge yung arbitral decision. At sabi niya, at sinabi niya, atin ito. At sinabi niya na pag-uusapan natin ito bago ako bumaba. Bago ako bumaba. Mag-uusap tayo ulit is dito. laying the groundwork na at least, ang pinaka-worry na kasi sa mga tao, ng ibang mga tao na sa lahat, kasi medyo careless din kasi pananalita, lalo na pag media ang kausap, na baka pag sinabi ka ng gano'n, di ba? And SONA is an official statement, di ba? That's why sabi ni, very important, sinabi ni Justice Carpio, wag mong sabihin sa SONA yung sinasabi mo sa mga newspaper man, di ba? Hindi niya sinabi sa SONA. Yes, oo. Hindi niya aminin niya na dahil yan sa advice ni Justice Carpio, pero sa totoo lang, hindi niya sinabi. She said the opposite. He was actually towing the Justice Carpio line, sa tingin ko. Let's jump on charter change. Yun ba, tingin nyo, parang Not talaga once hindi nabanggit. natin narinig yung talagang Not once. buong salitang charter change. Pero doon sa mga gustong mangyari ni Pangulong Duterte at inaasahan niyang may mga pagbabago, parang kailangan natin gawin ang charter change. May mga interviews na siya na sinabi niya lately lang na okay, no more federalism but constitutional change. Right? Ano yung nasa, bago tayo mamatay, parang ganon, bago tayo umalis, we have to change the constitution for the people. I don't actually know kung anong ibig niya sabihin. Si Speaker Alan Cayetano, parang pinapalabas niya, ang pinaka-importante yung term limits, di ba? Medyo dead in the water siguro yon, di ba? Pag term limits sa pag-uusapan kasi people will see that as self-serving. Yes. No? Kung federalism pa ba, economic provisions, Death penalty. hindi naman kailangan sa death penalty sa charter change. So, that's not But hindi ko alam kung anong days to come, we will see siguro. yeah, No? pero meron ng backup pa. Kung hindi man sinabi doon, meron namang mga tuloy-tuloy na pag-uusap, di ba, Sermon? Actually, wala akong expectation na ipapasok niya yun eh. In the sense na he'll make it parang upfront, number one agenda, etc. Kasi the way he did it before, dinisengage na yung federalism from charter change. Pero yung kuha ko dito, kaya nasabi ko sa previously, what is unsaid actually was the important one. Ano yun? Charter change actually. Yung last portion ng kanyang speech, he was already alluding to That's the better Philippines. And beyond. Meaning 3 years and beyond. Mga significant yan. Ang tema sa tingin ko nung speech na lumilitaw, he started with accomplishment. Then yung mga adlib nga, I noticed that too na sinasabi niya problema.
Pero ang significant actually na phrase doon is yung sinabi niya yung mahaba-haba yung the enemy is us. Hindi yun usapin na abstract. Nakatingin siya sa mga taga-congressmen. Congress ang sabi niya. Well, very direct yun. Very direct yun. But of course, the audience, I think, is the people, particularly the DNE. Kasi may bawi siya actually. It's not really pessimistic. Yung ad-lib, may mga bawi siya palagi and it came out in the end. Na tutuloy niya yung laban, parang ganun yung message. Kahit frustrating, kahit na tutuloy ko for the future. At nung nagsabi siya ng 3 years and beyond, definitely may problem ka na doon pag wala na siya after 3 years. So what is the beyond? I think the beyond there is the charter change. But he's doing it step by step, I think. He doesn't want to make it mawala na yung message niya sa ibang parts. The moment you raise that, malamang ang coverage na, plus yung reaction din ng mga nasa Congress, doon na maipit. And the fact is tuloy-tuloy siya actually dyan. Kung usapin ng what is doing on the ground, tuloy-tuloy yung ginagawa niya with regards federalism, charter change. The choice of Speaker Cayetano is actually an indication of that kasi among all the candidates, I think si Senator si Speaker Cayetano lang is the only one that would have the bulldogness, diba? yung the toughness. You may disagree with him, pero ira-ram through niya ito regardless of what the Senate will do or not, diba? Ira-ram through. And he's in a position ko to si do that. sa Senate kasi Senator pa yung kapatid niya. Tinitingnan ko si Representative Velasco at si Romualdez. They're too much of a gentleman to push this the way it had to be pushed. Actually, si Alvarez would have done it kung hindi na siya pinipigil din, di ba? Kasi ganun din si Alvarez. Ang ibig ko sabihin nito, they will never get the votes of the Senate, enough votes, kasi 18 votes ang kailangan but they will just ram it through and let the COMELEC decide, yung House lang, and let the Supreme Court decide, di ba? And once may plebiscite ka na, hope nila Supreme Court will not stop it, lalo kung di mo galawin yung Supreme Court charter change mo. Yung kay Justice Puno, dead in the water yon because the Supreme Court will not accept that kasi threatened sila, so they will not accept that. Pero kung hindi mo gagalawin yung Supreme Court, the Supreme Court will just let the Congress do whatever they want and then let the COMELEC and then let the people decide. Pag nag-decide na yung mga tao, kung assuming yes ang panalo, then you'll have charter change. Isa sa mga kapatid, una pong nabanggit ni Pangulong Duterte ay yung death penalty sa drugs and plunder. Patuloy po nating hihimayin ang naging talumpati ng Pangulo. Kani-kanina lamang magbabalik po ang Sa Totoo Lang. Huwag po kayong bibitaw. Garantisadong kukumpleto sa inyong umaga. Siksik na kaalaman at talakayan. Pampagood vibes na kwentuhan. Perfect Morning with Cheryl Cosim. Martes hanggang Biyernes, alas 10 ng umaga sa Radyo 5 at 1 PH sa Signal Channel 6. Oras natin mga kapatid, 7:44, kami po ay nagbabalik dito sa Totoo Lang. Hindi naman po nagpatinag ang mga militanteng grupo sa kanilang protesta ngayong ikaapat na SONA ng Pangulo at ngayong taon nakasentro po ang kanilang ipinaglalaban sa issue ng karapatan nga po sa West Philippine Sea, yung kanilang protesta. Pero hindi naman na nagpadaig po ang mga supporters ng Pangulo na kontento raw sa mga natupad na pangako ni Pangulong Duterte. At para bigyan tayo ng latest update, kasama natin live mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, si News 5 correspondent Justin Punsalang. Magandang gabi sa iyo, Justin. Magandang gabi sa iyo, Cheryl. Katatapos nga lang, kanina pa natapos yung ikaapat na SONA ni Pangulong Duterte at ilang minuto lamang matapos ang SONA ng Pangulo ay natapos na rin yung programa dito ng mga anti-Duterte protesters. At sa katunayan, mabilis silang nag-disperse. Bago pa nga natapos yung SONA ng Pangulo ay marami na sa mga anti-Duterte
protesters ang nagsialisan. Kaya naman sa ngayon, kung makikita mo sa aking likuran, ay bukas na ulit ang buong Commonwealth Avenue, yung northbound lane ng Commonwealth Avenue, at nagsasagawa na lamang binabaklas na lamang yung stage na itinayo para dun sa programa ng mga anti-Duterte Looks like it. protesters. Cheryl? Alright. So ngayon, ang problema na dyan, may mga problema na ay mga motorista natin. But at least this time ay umaandar na, no, Justin? Tama ka, Cheryl. Umaandar na. Babagal na nga lang yung daloy ng trapiko dahil ang oras ngayon past 7 na, almost 7:30 at rush hour na. Kaya mabigat na ulit yung daloy ng trapiko dito. Pero hindi na ang traffic dito ay hindi na dahil dun sa mga protesters, kundi dahil na lang talaga sa volume ng mga bumabagtas dito sa kahabaan ng Commonwealth Avenue northbound. Cheryl? Alright. Maraming Yes, salamat for that update, Justin Pudsala. Commonwealth pa no? Talagang talagang ganyan ang itsura niya. Kinain nilang Okay, pahapyawan lang po natin yung death penalty. Ang sinasabi, although sinasabi kanina ni Senate President Tito Soto during the day ay maaaring umabot ito sa plenaryo but hindi nila masisiguro na maipapasa ito. Pero ito'y nanggaling sa bibig ni Pangulo. What do you think? Parang may numbers na sa Senate, but I don't know. Si Senator Soto is the better, no? Yung dalawang sinabi mo, no, yung drugs and plunder, di ba? I will bet with you plunder, hindi siya lulusot kasama. Kung maipapasa man o babalik ang death penalty. Because self-interest yun, sa tingin ko ng mga lawmakers natin, di ba? Well, in the last Congress, the problem was not in the numbers. It's actually with regards to the treaty or to the convention. Yes. They will have to deal with that also. Yung may part kasi ng treaty na that says na hindi tayo pwede mag-impose ng death penalty. So they have to muna there. They have to, kailan sila mag-agree? Actually, they have to convince, I think, those in the cabinet. Because in the last hearing on that topic, the DOJ and the DFA both came out with the position. Now, once we signed the anti-death penalty protocol, the second protocol of the Convention on Civil Political Rights, there's no way to get out of it unless you get out of the whole treaty, of the whole convention. And that became a problem. The hearing stopped there. That was when the proponents and those that are, they went into a huddle. There's simply no way to do it. And I think the atmosphere today also does not lend itself to an easy process. That's why when Senate President Soto spoke of only one crime, that's on the drug manufacturing or the drug lord level, he was actually hoping that by getting all these other possible heinous crime out of the way, they can get a consensus. The problem is I don't know who among the senators will change that position, particularly those who earlier had already positions on that. Sir, ano yung comment nyo about sa Bangsamoro transition? It's a very important topic din kasi moving forward, di ba? Sa akin yan ang the best achievement of Duterte. Number one. No questions, no doubts. And also, importante dyan because also the MILF rose up to the occasion and is governing it very well. The best I've ever seen. I've followed this for 40 years na. Yung magaling talaga yung MILF. Pero important, I will not qualify the work of Duterte here and his people and the Senate and the House to get this to happen, di ba? Napakalaking achievement yan na dapat hindi and nabanggit naman yan ni Pangulo kanina. Oo. Do you feel that this will actually bring yung talagang kapayapaan na hinahanap natin sa ating bansa o will it be more decisive? I'm sorry, not decisive, divisive. No, it's not divisive at all. Kasi importante yung the way magna-aminos kasi yung MLF, consensus building sila, professional, hindi corrupt. Importante yan eh. So, at least far that we can see, it will solve that problem of underdevelopment, di ba? Very big issue dyan, and tama din si President Duterte doon, yung Ligwasan March. Kasi yung Ligwasan March, nandyan yung NatGas.
the Philippines needed not gas, not just Mindanao. Kasi yan ang future natin sa energy, not coal, not oil, not, di ba, yung not gas ang pinaka, na cheap, relatively non-polluting compared to coal and pero hindi siya na-develop. But hindi siya na-develop kasi that's the teritorya ng MLF. Hindi talaga pwede ng any government, Marcos, lahat, di talaga pwede. So, sabi ni Pangulo, sa inyo yan, you develop it. Ibig sabihin, now the MLF will have to learn very high level, legal, commercial. Hindi nila kaya yan. It will have to be a Shell or a Malaysian company. Malaysians are into it already. Obviously, yan naman ang agenda naman ng Malaysia noon pa. The Malaysia, they have to deal with that, and kailangan may magandang mga contracts, no, kasi you're talking about hundreds of billions of dollars for days to come. So, dahil sa peace, ma-develop yan, that area will be good. And I can tell you, yung mga Moro, they are educating themselves. Kasi natuturo ako sa Mindanao, at Ateneo de Zamboanga, Save University, they are educating themselves. You will have top-notch Moro professionals, lawyers, doctors, accountants, di ba? The best to the Philippines, compared to the Philippines. So I think papasalamat kay President Duterte to political will to get this to happen, to bring it to the stage where it is. Well, it ended the Moro Rebellion. Basically, what we know about it, starting in 73, when tens of thousands of people were killed, and hundreds of thousands more were displaced. That basically is ended. The terrorism that is now a problem in the area is a new one. That's a different dynamics. Right. So that accomplishment, I agree. I would put it also on the number one spot. And for Mindanao people, they know that. And that's still the basis for a big piece of the popularity in the area. Pasensya na po, wala na po tayong oras. Very very short, we're on the si Pangulong Duterte po ay nasa second half na. Patapos na yung 3 taon, actually sabi nga 2 taon na lang yan kasi yung huling taon sa eleksyon na. Ano po ang saan dapat talaga mag-focus para maging maganda ang iiwanang legacy ni Pangulong Duterte? Well, you said it, legacy. And the only one that will last beyond him is charter change. So I don't doubt that will come up in the coming days. I don't have any indication that he leave it aside. It's not the SONA, I think. The SONA is not material to that particular course of action. Payagan niya yung mga batang leaders to take over. Ang title ng column ko bukas, The Good State of the Nation. Actually, sasabihin ko, sinabi ko, right after natapos, pinadala ko na kasi sinusulat ko in between breaks na. And binanggit ko yung, sa speech itself, hindi ko alam good or bad ba kasi because of his, yung palipat-lipat. But for sure, sabi ko, The Good State of the Nation because we have really good local leaders now in Metro Manila, in many places, di ba? Very dynamic. I've been in this business and training local governments for the last 25 years. I've never seen this dynamism sa baba. Isko Moreno, Vico Soto, even Joy Bulmento with all the difficulty, Abi Binay, Rex Gatchalian actually for a while na yan sa Valenzuela, no? Kakabagaw, hindi na agad. Ang galing. That's where the future is. So, ang gusto ko kay Pangulo, di ba, the legacy is to transfer it to the next generation. Sa tingin ko, and part of the exasperation is parang, we've tried so many times, so many ways, yung generation natin, di natin nagagawa. And, di ba, yung sabi niyo, a time to unite, a time to fight, a time to quarrel, parang, and we're always quarreling, di ba? Sa akin, I think, the priority should be to transfer it to the new generation. So, ako yun ang ginagawa ko, natuturo na lang ako. Hindi na ako masyadong nakikialam with anything else. I just teach 500 students a week, day in, day out, all over the Philippines. Yung same mantra, di ba, na the challenges for the future are very, very big. No, nothing compared to what we are seeing. Climate change challenge lang, very, very big. All islands, all cities are threatened by that, di ba? So you have to have your officials, your government, you are ready to
to make the hard decisions in the next 10 years, hindi yan in the next 50 years, in the next 10 years, di ba? So, I think the dynamism is very, very important. Kasama si Mayor Sara. Mayor Sara is also a visionary mayor. Nasa mayor, I have ano, so I see all of this all over the country, and it is quite amazing, and you'll feel good about the country when you see that. Kasi yun naman ang nakararanasan ng mga tao sa gobyerno. They don't really experience national government too much. They experience local government the most. At makikita naman natin yan kay Pangulong Duterte, yung suporta niya sa local government. At so, very hopeful. Parang yun yung nakikita nyo, Dean, ano? Very hopeful po itong last 3 years, but 2 years. Thank you so much for joining us. Sayang po at bitin tayo sa ating oras. Dean Tony Lavinia, thank you. And of course, Professor Ramon Casiple, marami pong salamat sa inyong oras for joining us the entire day. Yes. Here at the studio. Sa 3 plataforma po ng TV5. Okay. Ikot lang. Ito nga, wala ng Bloomberg. At least Kami pumalit. Kayo bang One News, Bloomberg? One One News. News ako ng Bloomberg. Okay, balitang nakaka-good vibes naman po tayo sa pagbabalik ng Sa Totoo Lang. Usapang walang paligoy-ligoy, tulong en punto, serbisyong diretso, aksyon, solusyon. Pangungunahan ng seasoned reporter by heart na si Alex Tinsay. Walang sasayanging oras, di na maghihintay sa wala. May puso, pati pagbabalita. Aksyon, solusyon sa Radyo 5, 92.3 News FM. Sa oras ng sakuna, may karamay ka para sa mas maunlad na pamayanan at masayang buhay. May katuwang ka para sa mga kwento na nagbibigay pag-asa at inspirasyon. May kurot sa puso mo. Alagang kapatid. Ito po si Cheryl Cosim. At ito naman si Menchi Silvestre. Pag tila wala nang matatakbuhan, may tulong na darating. Sa programang Alagang Kapatid sa radyo. Alagang kapatid. Sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 6. Nagbabalik ang Sa Totoo Lang, oras natin ay 7:58. Bukod sa mismong SONA speech ng Pangulo, isa sa inaabangan ng netizens ay ang SONA fashion ng bawat personalidad. Wala namang gaanong bagong style ngayong taon kundi ang Mindanaoan, tribal at modern Filipiniana outfits. Pero ang taon-taong inaabangan na si Senator Nancy Binay, going plain naman ngayon sa kanyang elegant cream-colored na Filipiniana. Giit ng senadora, natuto na raw siya. Nowhere to be found naman ang mga nangunguna sa fashion race na si Heart Evangelista at as usual, makikita pa rin ang mga hand-painted outfits ng mga party list na nakasulat ang kanilang mga ipinaglalaban. Samantala, binatikos naman ng isang netizen ang suot ni Senator Riza Ontiveros at sinabihan na dress appropriately. Pero ang sinabi ni Ontiveros, pero si Ontiveros, hindi nagpatinag at sinabing stop telling women how to dress. At ito pa, glowing in yellow naman si Senator Amy Marcos at sinabi pa niyang dilawan daw siya ngayon. Present din ang mga showbiz newcomers na sina Robin Padilla, Philip Salvador at Bayani Agbayani na tinawag ang kanilang sarili na Three Musketeers ng Pangulo in barong with matching Philippine flag pa din. Nandoon din sina Dina Bonnevie na asawa ni Ilocos Sur Representative D.V. Saveliano na parehong naka-Ilocano embroidered na barong and terno outfits. Okay. May comment lang ako doon tungkol sa yung hindi yung kay Riza Ontiveros, it was not actually a short dress. It was below the knee. Okay. The skirt was below the knee. Yung barong nga na pang-ibabaw yung may slit. So it's not really
address that you should say na Okay. hindi ano Na na hindi appropriate sa ano. So medyo stupid yung nagsabi nun. Okay. I didn't get to see But Hindi ko alam ko lang nakita yung pantaas Okay. niya. Naka-Filipiniana siya. Oh. Pero hindi ko alam yung Yeah, it's a long barong with a long slit. Yun naman pala. Slit. Oo. Tapos, meron siyang, usual, yung panloob na mahabang skirt. So, please lang. So, Kung simple makapag-comment lang. naman. Simple Well, na actually, below the knee. na-trace naman ako sa yung nag-comment He's part of this cluster of trolls around us. So, anyway. Mema. Mema. Oo. Katulad po ni Philip Salvador na sinabi mamatay daw lahat ng mga namimintas. Kay Pangulong Ano ba yun? Arroyo. Ay, Pangulong Digong. Bakit ba nandun si Kuya Ipe? Ko ba naman? Tinatanong ko lang Asa ba si Bakit Chris nandun? Aquino para sumaklolo? Anyway. Iwanan po natin ang SONA pansamantala. Ilang oras pa lang matapos matagumpay na madepensahan ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang kanyang belt kontra kay Keith Thurman. Please. Yes, abay, imbes na fight ang maging viral sa internet, itong fight daw laban sa kaantukan ni Narvacan, I have Ilocos shared Sur that so many Mayor times. Chavit Singson ang sumabog sa social media. Ang nagpaaliw pa sa netizens, muntik pa siyang mahulog kay reigning Miss Universe Catriona Gray. Ayan na. Buti na lang at naalimpungatan siya. Huli ang mga eksena sa loob ng locker room sa Manicam ng Fox Sports. Sabi na style daw ni Mr. Chavit. Hindi, mukhang talagang inaantok siya. po talaga. Jet lag po yan, jet lag. Yeah, I mean, Siguro parang talagang I'm busy. Exactly. Si Miss Universe. Posting ma-poise or pa rin texting. talaga, no? Pero si Chavit talagang mukhang inaantok naman. Napagod ang lolo. I mean, come on, he's not 20 Long years flight. old. Oo, going to Las Vegas. At saka yung gusto mong nakikisabayan ka sa energy ni fighting Senator Manny Pacquiao. Siyempre, very busy yun. Maupo lang. Masandal lang Correct. Aantokin yun, ano? Ako nga masandal lang. Naantok But we must give it to Miss Universe Catriona Gray, ha? Yung walang humpay niyang pagwagayway sa ating Watawan. oo. Dalawang champion, talagang suportahan. Yes. Wala, yung tibang sa kanya, no big deal. Kahit na ako ang nagwawagayway nito, I am proud. Yeah, it's okay. Correct. O balitang nakaka-good vibes pa rin. Daan-daang empleyado sa ilalim ng MVP Group of Companies, kabilang na ang TV5, ang nakiisa sa kauna-unahang MVP Superhero Run. Daan-daang runners lumahok sa kauna-unahang MVP Superhero Run. Bahagi po ito ng serya ng events para sa kaarawan ng aming chairman na si Manny V. Pangilinan. Hindi pa man sumisikat ang araw, ilang runners na ang nagtipon-tipon sa Meralco Compound sa Pasig City. May 5 kilometer, 2.5 kilometer at 1 kilometer race. Dumalo rin dyan ang ilang government officials tulad ni na Manila Mayor Isko Moreno at Pasig City Mayor Vico Soto. Yeah, Ay, ang mga heartthrobs. Oo. Oo, kasama si MVP at si RCE. Mga heartthrobs Tumakbo rin ba sila? Yun ang tanong. Ano pa si Mr. Moniz Berta at si Miss Jane Basa? Yes. Nandun. Diba? So, Miss Melody Del Rosario, nandun din. Yes. Oo. Nakita ko, ang aming executive director, si Menchi Menchi, yes. Silvestre. Correct. Aba, Sabi natapos nga nila, mo ba? Ano ba, ilang kilometro ba natapos mo, Menchi? from partying the night before, ay kailangan nila gumising ng maaga kasi natapos naman sila the next day. Uy, mag-hi naman tayo sa Facebook natin, kasi friends. medyo, pasensya na, Ay. yung ating oras talagang gipit na gipit at siksik na siksik. Oo. Sige nga. Ito, si Jessica Pica. Good evening daw sa ating tatlo. Si Mark Angelo, may nice words for us. Congratulations po sa 1PH, News 5 at 1 News team sa napaka-komprehensibong coverage ng SONA 2019. Ang galing po. Yan. Ano pa? May birthday greeting ba? Elizabeth Berdon, good evening. Maximo Monreal, Bernie Sanchez, good evening din sa'yo. Si Arin Villarreal at si Marilu Cagadas Campaner. Ayan. Ayan, si Miss Jane Basas daw. Si Miss Jane Basas yung JJB, diba? Yes. Okay, hindi ko alam yung middle initial Jane niya. Jimenez 2.5 kilometers Ang tinakbo. ang tinakbo. Wow. Si Kamenchi, Kamenchi. ang haba.
1 kilometer, pinaka-challenging daw. Di bale, it's the thought that counts. Yes! Buti nga ikaw Tinakbo pa din. tumakbo. Oo, Kami tinakbo tumakbo sa panaginip. Panaginip. Tulog na tulog ako ng Sabado. Ako nga, hindi ko alam. Ay, meron pala. Pero buti na lang hindi ko alam. Oo nga. Okay na yon. Okay na lang. Ang dami well-attended. Sige, sa susunod, mahiya Kami naman naman. tayo. Sumali naman tayo next time. We will. Magpakondisyon tayo. Para ma-beat natin si Kamenchi Silvestre sa kanyang 1 kilometer. At salamat po dun sa mga nakiisa pala. Mga kapatid, pasensya na. O sige, kota na tayo. Go ahead. Sorry. Ayun. Magpapasalamat ako lang ng mabilis sa mga umattend po dito sa aming bloodletting, sa donation campaign and bloodletting na ginanap po sa Quezon Convention Center sa Lucena City kanina pong alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Marami pong salamat. 410 na blood bags po ang nakolekta namin today. Yay! Marami pong salamat sa inyo pong suporta sa Alagang Kapatid Foundation Incorporated and of course in partnership with DOH Calabarzon at Provincial Health Office po ng Quezon. Marami pong salamat. Handa na ba kayo sa nakasuit kami lagi nila Cheryl soon? Talaga? Kami hindi handa. Anyway, tingnan natin kung ano magiging pagbabago. Disinte ba? Disinte ba kami? Hindi. O kanina pa. Oo, sakit na nga yung likod ko. At of course, mga kapatid, hindi natin kakalimutan na babatiin. Hahabol po kami ng birthday greeting. Ayan, birthday greeting. Sige. O, sa live stream. Of course. Ayan, si Rhea Caberos mula sa Panahon TV. Happy birthday, Rhea. Happy birthday. Sa'yo, Rhea. Ayan, maraming pong salamat. Bukas magbabalik. I'm sure meron tayong hangover ng SONA ng Pangulo. Sa early already, kasama po natin ka-Orly Mercado, 6 to 8. Ayan po, ang 6 to 8 in the morning. Ako po yung magbabalik din ng alas 10 hanggang alas 12 para po sa Perfect Morning. Pag-uusapan po natin ang coronary heart disease. Sige. Katuwang ang ang De Los Santos. Live kami maya-maya. Live na 8:30 hanggang 9:30. Tapos live din po syempre. Huwag po naman dito ulit sa channel na ito. Okay? Salamat po, mga kapatid. Kami po na-overtime. Yes. Abay, kung pwede lamang po, hanggang alas 9 gagawin namin. Kasalanan ko nung na late eh. May late ng helicopter eh. Isang oras. Dapat lang. Tinanong ako ni Ka-Orly kanina eh. Bad weather. Bad weather talaga. Ako talaga inisip ko kung ganun yung hindi talaga papayag ang PSG na lumipad yung chopper kung ganun ka-cloudy. Ayan, lumagari rin pala si Ka-Orly sa Yes. One News. Okay. Again, 8:30, konti na lamang po, tumutok po kayo live ang ating The Chiefs. At syempre, pag-usapan natin, hihimayin, SONA. Yes. Ayan. Kota na po tayo sa balita, kumota naman tayo sa quotes. Kapatid, dumating na naman po tayo sa SONA ng Pangulo at iba't ibang issue po ang nabigyan diin. At siguradong kanya-kanya po tayo ng pananaw at reaction sa mga ito. Lagi po may kitang simula ng panibagong diskusyon sa bawat issue ang SONA ng Pangulo at mahalaga po na usisain natin ang mga ito. Lahat po ito ay nakasentro hindi lang sa kapakanan ng gobyerno kundi pati na rin po sa buong sambayan ng Pilipino. At tapusin po natin ito na mula sa nasabi ng Pangulo mismo. I dream of glowing days ahead for every Filipino. I dream of a Philippines better than the one I grew up with. Beautiful, no? Beautiful. Yes, beautiful. Quotable. Very inspiring. Na lahat naman tayo, we want that. Yes, dasal nating lahat. Nakaka-emosyonal. Sana laging ganun magsalita yung Pangulo. Yes. Pero magandang tinapos na sa ganoon, period. Soft side eh, no? Ayan, hanggang makikita mo naman doon yung pagmamahal niya sa Yeah. Pilipinas. Yeah. Good evening, Miko and Anton. Hello, good evening. Ayan, hanggang sa muli po, ito po si Cheryl Cosim. Ako si Jove Francisco. At ako naman si Chiqui Vergel. Wag na wag magpapalinlang, dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. 1PH.
Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center and Reliance Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na